Iyon, hello guys. At dito tayo muli at medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video. So, ngayon guys, ito, meron tayong unit dito na ICOM IC2200. So, itong 2200 na to, ang problema niya, bingi. Mahina ang receive. So, yun guys, at papakita ko lang sa inyo kung ano yung nagiging problema pag mahina ang receive. So, ang kadalasan pag ganito problema, ang nagiging sira niya ay minsan dito, minsan naman yung parang thermal fuse dito, totally nawawala yung receive. Thermal resistor dito sa bandang antena papunta dito sa antenna connector. Na-open yan. So, kumakalas to. Ito, nawawala yung output. Mapapansin nyo pag meron kayong dun may ammeter dun sa power supply. Papansin nyo ba't umiinit siya o kaya kumakain ng kuryente. Wala naman output na lumalabas. Tapos, sa malapit lang siya nag-re-receive. So, minsan, problema niya ay dito. Yung fusible resistor connected dito sa board papunta sa sa antena. Nakakat siya, nag-open. So, yan naging isang problema. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung yun naman, bingi. Kung ano nagiging problema o nagiging sira ng radyo na to. So, di ko na pinakita sa inyo pagbaklas nitong crystal filter. Itong kadalasang nasisira sa kanya. Ito ang dalawa na to. Nagkakaroon siya ng internal resistance dito sa mga paa niya. So, papakita ko sa inyo paano mag-test through sa tester. So, gagamitan lang natin siya ng dito tayo sa ohmmeter. Pagko-compare natin yung sirang parts sa buo. So, ito yung tinanggal ko kanina, sira. Paano malalaman natin kung sira to? So, madali lang. Dito tayo sa ohmmeter, ohms. Check lang natin yung paa. Itong paa na to, tsaka dito. Nagkakaroon siya ng resistance. Tignan nyo guys, meron siyang internal resistance. Dapat high resistance siya. High resistance, tama. So, kita nyo resistance niya, almost short siya, 20 ohms. Itong dalawang paa na yan. Dapat walang resistance yan. Or high resistance. Meron man siya, pero mataas. So, ito yung sira. Ito yung kaninang binaklas ko dito. Dalawa. So, meron tayo ditong buo. So, ito. Check natin itong buo. Itong dalawang paa na to. Tignan nyo kung magkakaroon ng resistance. Di ba wala? May resistance man, pero high resistance. Wala. Yan guys, ayun, di ba? Ayan, So, ma-check nyo lang to. Tanggalin nyo muna sa board. Tatanggalin sa board. So, pag natanggal nyo na, check nyo yung paa. Nitong ayan, Ibig sabihin ito, sira to. Itong crystal filter na to. Ayun. So, sa ngayon, pinalitan ko na, okay na yung unit natin. Ayan. Tingnan sa tester, wala siyang resistance. Dinidikit ko siya, dalawang paa. Ayan. Pero yung sira, ayun, may resistance. So, yan guys, ito lang pala naging problema niya. Yung dalawang to. Pag sira na itong isa, palitan nyo na parehas. Itong crystal filter na yan. Para tumagal din ulit. Kasi pag isa na yung pinalit natin, so may tendency, kung ito lang pinalitan natin, ito naman ang
tendency na masira. So, palitan na natin ng dalawa. Pares na. So, yan guys. At sana may natutunan kayo muli sa simpleng paraan na aking pagtuturo. Ito yung piyesa niya. Yan. Crystal filter tawag dito. May value naman siya. Yan. 450. Yan. Yan. Parehas sila. Yan ang value. Yan. Yan guys. At hanggang sa muli. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe lang po. At ring bell po para update kayo sa mga video na ina-upload ko. So maraming salamat po pala sa mga subscriber ko na nanatili dito sa aking channel. Maraming salamat po. So hanggang sa muli. At God bless po sa ating lahat at ingat po tayo lagi. Thank you.